slime that I ordered in Shopee. This is from Panda Slime Ph, and this is from Slime Favorite PH. Oo nga pala guys, naunang dumating yung panda. And after 2 days, dumating na din naman yung fairy. Kasi po yung fairy, pre-order basis. So tara, buksan na natin. Mag-ingat po sa paggamit ng gunting. Lumipad. Wow! So cool. Ang cute ng panda. Next is fairy. Hirap pala magbukas ng packet. Ano guys, so balot na balot. Secure na secure yung packaging. Kaya sure na safe yung slime natin sa loob. Hindi ko mabuksan. Wow, cool! Ito yung Panda Slime PH. At ito naman po yung Slime Fairy PH. Tara na! Buksan na natin! Ito po yung laman ng Panda Slime PH. Ito po yung activator. White glue, clear glue, slime color, violet, and scent, foam beads, spoons, pang spatula po, and glitters. Ito po instruction para po sa hindi po marunong gumawa ng slime. Tawag po dito ay Ultimate Complete Slime Kit. 95 pesos lang po. Ito naman po yung laman ng Slime Fairy. Ito po yung activator. White glue, clear glue, slime color, scent, and foam balls. And meron pa pong freebies. Meron pa pong isang foam balls. And spatula na panghalo. And instruction sa mga po hindi marunong gumawa ng slime. Ang tawag po sa in-order ko na slime kit ay Super Complete Budget Slime Kit. 94 pesos lang po yan. Tara guys, gawa na tayo ng slime. Uunahin po muna natin yung panda. So, hindi pa po kasi kami nakabili ng bowl. Kaya dito po muna ako gagawa. Follow natin yung instruction nila. First, pour the white glue and clear glue in a bowl. Guys, hindi ko po lalahatin na para may matira pa. Ayaw po umunod. Add few drops of slime color and scent. Mix it well. One, two, three. Para I love you. One, two, three.
Wow! Ang ganda! Ganda ng kulay, guys, Pero kapag masyado po light sa inyo, pwede nyo po dagdagan pa ng color. Kayo na po bahala sa color, kayo na po magtitimpla. Ako po kasi gusto ko po light lang. Kapag po may bowl po kayo na bilog, mas madadalian po kayo maghalo. Now slowly add the Panda Slime's activator. Then mix. If it's still sticky, add more activator. Do not rush. Slowly activate. Stir well. Sticky pa po sa inyo, dagdagan nyo na lang po ng activator. Imbes na buo siya. Guys, tignan nyo. Tapos na. Wow, super stretchy. Lagyan natin ng konting glitters, guys. Ang kumakalat. With a cool slime. So pretty. Guys, naka-ready na po slime fairy natin. Basahin na po natin yung instruction. Pour the glue in a bowl. Uy, ang bilis. Medyo runny yung gulo nila. Kasi kay Panda sticky No, parang matubig pero glue pa din naman. Tama na ako na. Step 2. Add few drops of slime color and sand. I love you. Damihan po natin para po hindi po mag-amoy maasim na glue. Ayan, okay na yun. Oh, ang ganda! Ang ganda kahit yung glue masyado yan. Step 3. Add 3 to 5 drops of activator. Mix well. 1, 2, 3. Ito masyado. Okay yan. 3, 4, 5. Ito masyado lang. Now,
Ano pa naman slime? Time for kneading! Add na natin yung glitters. Yellow thing. May green na ang taki. Ang dami na yan. Dami kintab ako nakikita. Pati ka may glitters. Wow, so cool. Soft, so soft. Looks like ice cream or cheese. Here it is. What a cool slime. Yung ginawa ko kay Panda Slime. Ito naman po yung ginawa ko kay Slime Ph. Parehas ko po nagustuhan yung slime na ginawa ko po sa kanila. Ang cute! Ang masasabi ko po kay Panda ay sticky po yung glue na. Kaya lang po matagal po ma-activate. Pero po, wag po nabuo po stretchy. Kita niyo? Sabi ko naman po kay Slime Ph ay water po yung glue niya pero mabilis po ma-activate. Yun nga, tas ang soft niya. Stretchy din po yung nagawa kong slime. Regardless sa brand, parehas ko po sila nagustuhan. Time po, lalakyan ko na po yung gawa ko sa Panda Slime kasi po liit oh. Parehas ko po silang nagustuhan. Tapos, bili na din po kayo. Tag niyo po ako kapag nakagawa na din po kayo ha. Thank you for watching. Subscribe kayo ha.